naputol ang win streak ng Echo nang talunin sila ng RSG. Was it all a fluke? Binigay lang ba ng Echo kasi playoff seer na sila? Or may ginawa lang ang RSG para maputol ang win streak? I-breakdown natin yung dalawang bagay na nakita kong ginawa ng RSG tapos by the end of this video ikaw humusga kung ano sa tingin mo yung naging factor ng pagkatalo ng Echo. Kaya samahan mo ako at alamin natin kung paano nagtagumpay ang RSG sa labang ito. Number 1, Discarte Before matalo ang Echo, 11-0 si Lalods. Ibig sabihin sa lahat ng aspeto ng laro, drafting, understanding sa laro, mechanics, teamfight prowess, timings, sinong priority, micro, macro, in-game decision making, kahit mismong pro player na ang humusga, Echo talaga nasa tugatog. Yawis sila nang yawi eh si JP yung hanggang week 5. Sus! Kidding aside, alam ng RSG, lamang talaga echo sa lahat ng aspeto, kaya doon papasok ang diskarte. Ibig sabihin, utakan mo lang kahit isang beses. One opportunity, makot of guard mo ang echo, kahit magaling ang echo, na out micro din sila. Which may kita mo sa game 1, lamang echo in all aspects. Kaya dumiskarte sina sina Light at Eman na pumesto dito nung Lord Dance. Normally, kay argument or pro, most of the time, kapag andito yung lord, expect mo na ang isang hero sa bush na malapit sa base nila. Which, for Echo, expect nila na ganun dapat. But for RSG, sumugal sila na kapag ginawa natin yung nakasanayan, hindi tayo maanalo sa Echo. Kaya the moment ng bigay ng vision si Aqua, confirm safe sila dyan at hindi alam ng Echo, andito RSG. Kaya nung pumunta si JP sa bush na yon, surprise, divine judgment, sabay burst down ng carry, easy minus one. However, hindi pa safe RSG dyan. Tandaan, all aspect ng laro, S tier ang echo. Kaya kahit minus one, alam nila paano balik rin yung mga itong situations. Ang example niyan is nung 9 minute mark kung saan kahit wala si Benny Cutie, nagawa pang balik rin ito ng echo nung nag-focus sila na patayin yung carry. So not only na equalize ito ng echo, lumamang pa sila kasi namatay yung red holder ng RSG. Kaya in this situation, hindi pa safe ang RSG kasi magkukumin ng echo na patayin sa si eman. However, the mere fact 4v5 na ito, nasa RSG yung lamang. Tamang diskarte na lang paano ipapanalo ng RSG yung team fight na ito. Which yung unang diskarte is yung fast hands ng pagbili ni Eman ng Immortality at dahil na overcommit ang echo na huliin si Eman, sinong naiwan? Si Benicuti. Kaya yung pangalawang diskarte ay habulin ni Nats at irad yung Bruno. Tapos dahil sa overcommitment ng resources, hindi na-check nila Sanford at Sanji na masakit na yung Navaria. And the rest, micro na ng RSG yun ang dala. Which may kita mo paano umikot yung Baksha para lang mahuli si Benny. Kaya Nung next Lord team fight, ang gagawin na lang ni Light is hatakin si Carl para makalibre ng retri si Erad. Diba? Minsan sa buhay, discard lang ang kailangan. Akala mo sa rank games lang dumi kasi bano yung mga kasama mo? Hindi. Kahit sa pro, pwede. Lalo't eko kalaban, kung hindi mo sila uutakan, may kayo. Kaya kudos to RSG, nag-start yung exchange na yun doon sa pwesto ni Light sa Lord Dance. And then yung number 2 fundamentals which may kita mo sa game 2 super lupet nito. Diba sa Echo, isa sa daylan kaya sila nagdo-dominate ay dahil sa gold lane emphasis. Sa RSG, iba. Para mautakan nila ang Echo, tinaan nila sa XP lane emphasis. Kung saan nagkaroon ng 2-man rotation para lang mapitas Sanford. Anong special dyan? Remember, isa sa strengths ng Echo is yung objective taking, which Si Sanford actually ang dahilan kaya maganda ang pag-secure ng echo sa mga turtle or lord objectives. So the moment i-delay mo siya, kahit isang minion cart, talamang na RSG pagdating sa first turtle objective. Which may kita mo, inaharas na at Nats si Carl, si Sanford pakuha pa lang ng level 4, forcing Carl TZ na gumamit ng heavy spin. Though muntik pang mapatay ng echo si Irad, kasi nakapag-dragon pa si Sanford pero kita mo yung slight delay sa response ni Sanford. Yung mga ganun na adjustment ng RSG na kontrolin ng konti saan malakas ang echo ay enough space para at least makakuha ng advantage ang mga readers. Which, itutuloy-tuloy lang ng RSG yung pagbugbog kay Sanford. Ano pang other examples ng fundamentals? Yung pag clear ng Lord kapag may nakita na nasa opposite side ng Lord. Which, nung nakita na sa top yung Yuzong pinastrill ng RSG. Oo naman, kaya dahil na-maximize nila yung kanilang advantage, hindi sila takot na makumpisa ng initiation. Kasi confident sila na may golded sila and dahil napuruan sa early game si Sanford, hindi mo na naramdaman yung presence ng Yuzong pero yung presensya ng Tirizla yung mapapansin mo. Ano pa yung mga fundamentals? Kabag Lord Dance, ano mo na unahin hero muna bago Lord. At dahil super low si Carl, hindi na makakapag-contest ang echo sa Lord. 100% libreng retry para kay Irad. With those advantages na nakuha ng RSG, kahit 4v5 in favor sa echo, naging confident ng RSG na kaya nilang i-out micro ang echo and the rest was history. All it takes ay tamang diskate at pag-execute ng fundamentals para ibalik ng RSG ang kanilang confidence na yes, malakas ang echo pero kahit yung pinakamagaling na din at pinakita ng RSG sa game na ito. So aking analysis, hindi natin alam kung ano talaga ang tunay na dahilan in this game RSG versus echo unless yung mismong player or coach ang magsabi kung ano talagang nangyari sa laban na ito. Pero ano sa tingin mo? Was it all a fluke? binigay lang ba ng echo kasi playoff secure na sila or may ginawa lang ang RSG para maputol ang win streak. Kahit malakas ang echo, hindi sila perfect. Check mo tong video na ito na bigay ako ng konting insight na baka hindi napansin ng echo kaya sila natalo noong MSC against Onik Indonesia. Comment your thoughts below. Pakinggan natin ang mga yan. Thank you. Come please. Let's go.